Hi guys! Welcome to my channel. This is Jordan for I Am Tacloban. Nandito ako ngayon sa Calicoan Island Beach. Yan, dito po sa Guiuan Eastern Samar. Yan, nandito po tayo sa part ng Eastern Samar. Dito po sa Guiuan. Guys, napakaganda dito sa Samar. Ang ganda ng view. Hi guys! Good afternoon, good morning, good evening everyone. This is Jordan for I Am Tacloban. Dito po ako ngayon sa Calicoan Island. Dito po sa part ng Guiuan Eastern Samar. So napakaganda po ng place, napakaganda po ng dagat. Ang lakas-lakas ng alon. Ayan guys, sa malayong part na yun ay ang Pacific Ocean. Yes. Facing the Pacific Ocean po ang Guiuan Eastern Samar. So thank you guys sa pagsama nyo sa akin dito po sa Calicoan Island, Guiuan Eastern Samar. Ayan. So thank you very much. I love you all. Bye-bye.